Ma'am, okay na po yan. Hakim. Alam ko hindi ka komportable dito. Malayong-malayo ito sa buhay na kinalakihan mo. Hindi mo alam kung gaano kasakit kay ate. Naiwan ka niya pagkatapos silang lusubin ng mga militar. Ilang linggo siyang hindi nagsasalita. Hindi siya kumakain. Halos mabaliw siya. Dahil sa akala namin wala ka na. Mabuti na lang nalagpasan niya yun. Na dahil na rin kay Saal. Napakamapagmahal na anak ni Saal. Kahit kailan din niya iniwan ang ate. Hindi ko inihiling na maintindihan mo pinaglalaban namin. Pero sana Hakim, pagkakaiba natin hindi ito maging dahilan para hindi mo mabigyan ng pagkakataon si ate, si Saal, kaming pamilya mo na makasama ka. Rashid, anong ginagawa mo dito? Iniisip lang. Tungkol saan? Si Hakim. Fatima, hindi ko kayo masisisi. Dahil nananabik kayo. Matagal siya nawala. Masaya kayo ngayon dahil nandyan na siya ulit. Rashid, tungkol saan ba talaga ito? Fatima, hindi ko ba nakakapaisip? Paano niya natuntun yung bahay? Paano siya nakapunta ron? Hindi ko alam ang buong detalye, pero hindi ka ba natutuwa? Kasama na ni ate yung isang anak niya. Yun na nga, Fatima. Masyado kayo nabubulag sa sobrang saya niyo. Kailangan nating mag-ingat. Magdoble ng ingat lalo na para sa kanya. Oo, anak siya ni Bay Yasmin. Kapatid siya ni Saal. Pero huwag nating kalimutan na sundalo pa rin siya. At sundalo pa rin siya hanggang ngayon. Maghinay-hinay ka, Rashid, sa sinasabi mo. Baka marinig ka ni Saal at ni ate. Fatima, naiintindihan mo pangungulila ninyo. Pero kailangan nyo rin maintindihan na ang lalaking kaharap natin ngayon na hindi si Hakim, kundi si Alex Marasigan. Marasigan, Fatima. Nakita ko siya. Hawak niya yung telepono niya. Paano kung dahil sa kanya masundan tayo dito? Sige. Kakausapin ko si Saal. Tungkol saan? May kailangan ka sabihin sa akin, Bay Fatima. Hakim. Buka. Usap tayo. Tungkol sa akin. Tiwala kami sa'yo. Dahil kapamilya ka namin. Maglabasan na tayo ng patong ng balak.
Paano mo natuntun yung bahay? Sinadya mo ba lahat para masundan kami ng mga kalaban? Kalaban ka ba? Kakampi? Ha? Alex Marasigan? Pinasundan ako ng mga militar. Nakatunog ako. Hindi ko kaya mapahama kayo. Kinamot ni Hakim ang sugat ko. May pagkakataon siyang umalis pero pinili niyang sumama sa atin. Hindi siya kaaway. Ako ang kanyang ina. Ikaw ang kanyang kapatid. Alam ko nagdududa kayong lahat. Pero nandito na siya. Hindi niya tayo iniwan. Nakikiusap ako. Alisin niyo na ang pagdududa. Yakapin na natin si Hakim bilang parte ng pamilyang to. Huwag na natin siyang itapoy. Cellphone ko. Lahat ng passwords bibigay ko sa'yo. Para mapalagay yung loob mo. Para mapalagay yung loob niyong lahat. Hindi madali magtiwala. Alex Marasigan. Saan? Siya si Hakim. Pasensya na yun. Iuukunin yung telepon mo para mamawala na rin itong duda natin sa isa't isa. Kung wala kang tiwala sa akin, siguro naman may tiwala ka sa nanay natin. Dear Michael, tulungan mo ako. Pinag-uusapan na nakatakdang pagpapakasal sa akin. Sana'y magkita tayo sa lalong madaling panahon. Oh, lista mo muna, te, ah. Di ba? Tsaka ito na rin. Pakalabo Bukas na lang. eh. Hindi, hindi ko alam eh, kasi kakakilala lang nilang dalawa eh. Ikaw, sa'yo ba malinaw yun? Kakakilala lang kasi hindi nila alam yung pangalan ng isa't isa, pre. Tapos magpapakasal sila. Oh, kundi pa naman nagmamadali yung tatay eh. Ano yun? Milakad siya, ganun? Ito kasi yung buddy. Nung nagkakilala kasi kayo, nagkainlaban kayo kaagad. Ang bilis. Eh sana noon pa lang, alam mo na agad na nasa tradisyon nila, ang babaeng Moro ay para sa lalaking Moro. So, dahil lang magkaiba kami ng pinaniniwalaan. Kumbaga, sinasabi mo sa akin na kasi magkaiba nga kami reliyon. So kung ano yung nararamdaman ko sa kanya, wala na yun. Hindi ko dapat isipin tama, hindi mali yun. Kung ano yung nararamdaman ko kasi magkaiba kami ng reliyon eh. Di ba? Yun yung sinasabi mo eh. Ako, hindi ko naman sinasabi sa akin magbago siyang reliyon. Nire-respeto ko kung ano pinapaniwalaan nila. Hindi ba pwede na mag-work ng ganun? Di ba? Buddy, sensya ka na, ah. Pero alam mo, tama si Phil. Yun na kayong problema eh. Magkaiba kayo ng paniniwala. Alam mo, buddy, madali lang sabihin na mahal niyo isa't isa eh. Na gusto niyo yung isa't isa.
Pero ang totoo, mahirap yung buddy. Alam mo kung ano hindi madali? Hindi madaling intindihin yung sinasabi niyo. Ito lang kasimple yun. Mahal ko yung tao. Lahat ng nakikita niyo naman ako dito sa kampo, di ba? Oo. Nakikita niyo naman ako. Wala naman ako kinakausap na iba. Kumbaga yung lulukuhin, hindi ko sila lulukuhin. Sa lahat ng makakaya ko, pagsumikap, kasi gulang ako sa pera, gagawin ko para sa kanya. Pero ano? Dahil lang nga dyan sa sinasabi niyo. Dahil lang di tama sa tingin ng ibang tao. Dahil lang ganun, hindi ko na dapat maramdaman to. Bali, hindi ko na alam sabihin. Sinasabi niyo na sumuko na lang ako. Kung ano yung nararamdaman mo, santabi mo muna yan. Kailangan mo, wala kang gawin, hayaan mo na lang mangyari yun. Hayaan mo na lang makita mo yung babaeng mahal mo na may kasamang iba. Ganon. Bali, hindi ko na alam sasabihin. Sir! Sir! Dahil sa babae, nagkakaganyan ka? Babae, iniiyakan mo? Nakakahiya ka, Mendoza. Pero ang mas nakakahiya, para kang batang umiiyak dyan. Sa halip na harapin mo at ipaglaban. Ang dami mong pinagdaan ng mahirap dito. Hindi pag-ibig lang ang magpapasuko sa'yo. Tandaan mo yan, Mendoza. O ano pang tinutunganga mo dyan? Gusto mong tadyakan pa kita palabas? Bakit ka nandito? Paano ka nakalabas? Paano pag nahuli ka? Hindi na mahalaga yun. Andyan ba yung daddy mo? Si Gov? Gusto ko siyang kausapin. Gusto ko sanang makaharap siya para sabihin sa kanya na malinis naman yung intensyon ko. Sana bigyan niya ako pagkakataon, ganun. Madaming gwardiya sa labas. Baka mahuli ka. Wala akong pakialam sa mga gwardiya eh. Ayoko ikasal ka sa iba. Hindi pwede yun, Isabel. Hindi ako papayag, okay? Ngayon, hindi ko na alam kung anong pwede ko pang gawin. Pero ito yung naisip kong paraan. Hindi ako susuko, ipaglalaban ko kung anong meron tayo. Mapapangako mo rin ba sa akin yun? Pangako mo sa akin na huwag ka susuko. Ako, Michael, hindi ako susuko. Mahal kita. Mahal din kita. Ako bahala. Ha? Huwag mag-aalala sa akin. Kaya ko to. Ha? Sige na, umalis ka na. Baka mahuli ka. Sige. Umalis ka na. Saan niyo siya dadalhin? Michael! Bitawan niyo siya! Bitawan niyo si Michael! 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 Yung babaeng Muslim, para lang sa lalaking Muslim. Binalaan na kita, di ba? Kung sumunod ka lang, hindi mangyayari to. Ngayon, matitikman mo hinahanap mo. Dad! Dad! Michael! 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 Dad! Michael! Oy! Michael!
hindi ka namin titigilan hanggat hindi ka desididong layuan yung anak ko. Dad, please! Papasukin niyo ako, please! Dad! Si Isabel. Mahal ko ang anak niyo. Maawa kayo, Dad, please! Dad! Mahal ko po siya. Michael! Sige. Dad, please! Itigil mo na to, please! Sabi, lumayo ka dyan. Lumayo ka sa kanya! Dad, itigil mo na to, please! Tigil mo yung kahibangan mo. Papakawalan ko siya. Michael! Ma'am. Kaya ko, ha? Wala lang to. Kaya ko to eh. Hindi ko kaya mo. Huwag ka mawawala. Huwag ko pumayag sa kanya. Wala lang to. Kaya ko to. Tumingin ka sa akin, Isabel. Ma'am, please. Huwag ka susuko. Ma'am. Ma'am, please. Kaya ko pa to. Huwag mo kakalimutan. Mahal na mahal kita. Ma'am, please. Huwag. Huwag. Ma'am. Isabel, Isabel. Ma'am. Isabel, Isabel. Mapayag na ako. Akawalan niyo na siya. Isabel! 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 Paano yung pangako natin? Isabel! Nangako ka eh! Wow! Isabel!